Ako sa totoo lang mga to, lubos ako nagpapasalamat sapagkat wala na sa Department of Education ito pong walang kwentang vice presidente. Alam po ninyo, napakalaki pong panahon ang nasayang dahil po dalawang taon pong hinawakan nito ang Department of Education at alam naman natin na hindi naman siya talaga nagtrabaho doon kung hindi kung meron mang nagtrabaho yung kanyang mga subordinates at itong si Sara Duterte, wala po itong ginawa kung hindi magpalamuti lamang, magtalumpati ng hindi natin maunawa ang mga talumpati, katulad po nung itok-itok at saka ipon-ipon. By the way, yung itok-itok, yun po ay katanungan na sinagot niya sa pamamagitan ng itok-itok. Hindi ko lang maipanood na sa inyo ngayon dahil nawala po yung video. At yung ipon-ipon naman, yun naman po yung talumpati niya sa harapan po ng mga estudyante, mga guro, at kung ano-ano ang pinagsasasabi doon. Proud na proud pa yung mga DD sheets. Tuwang-tuwa pa sila pero ang hindi nila nalalaman, yung ipon-ipon na talumpati na yon ay nagpapakita lamang ng kahinaan nitong Vice Presidente na Turingang Abugada pa naman. Ngayon, in the past days, nagkaroon po ng mga pagtuligsa itong si Sara Duterte sa ating gobyerno. Pero tatandaan po natin na kaya niya po ginagawa ang mga ito ay para i-divert po ang tunay na atensyon ng sambayan ng Pilipino. Alam po ninyo, ang katotohanan kasi sa panahon po ng pangangailangan nito pong ating mga kababayan, partikular sa panahon ng pananalasa ng super typhoon na si Karina, E eh, wala po ito sa Pilipinas bagkos ito po ay nagpapakasarap sa Germany at sumama pa doon sa maisug rally kung saan nananawagan ng pagbibitiw para sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Napakakapal ng pagmumuka, di ba? Alam niya naman na siya ang beneficiary kapag naalis sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi man lang magkaroon ng delikadesa na huwag makilahok sa mga ganong panawagan dahil self-serving ang mangyayari kung siya mismo mananawagan ng pagbibitiw o sumama sa mga nananawagan ng pagbibitiw para sa ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos. Napakarami niya pong mga naging pahayag katulad po ng mga sumusunod. Yung, pan- yung mga mensahe niya sa mga kapatid na Muslim at pinalalabas niya rito na ang mga Pilipino ay dapat daw pong ituring na best or dapat deserving daw po tayo sa kung ano man ang nararapat. Pero mukhang lahat po ng kanyang mga sinasabi mga tol ay bumabalik lamang sa kanya. Kasi kung iisa-isahin po natin muli, balikan po natin ang mga pahayag po na ito. Basahin ko po ang sinasaad ng kanyang mga pahayag po dito. Ito po ay noong nakaraang araw pa, August 7, 2024. At uh, dito parang inuudyokan niya ang mga kapatid na muslim na magalit sa kasalukuyang gobyerno. Pero meron po ba siyang basihan at dapat bang paniwalaan itong si Sara Duterte? Eh wala pong basihan at higit sa lahat hindi dapat paniwalaan. Kapag ka naniwala ka po dito, isa ka pong tanga at bobo. Kasi bakit? Simulan po natin sa kanyang mensahe. Sabi niya, sa aking mga kapatid na muslim, ito naman ay makailang beses na pong natalakay sa balita at ng mga content creator na nag-react po dito. Pero babalikan lamang po natin kasi dapat mas maging malinaw na ito pong vice-presidente natin puno po ito ng paghihiganti sa kanyang puso, puno po ito ng uh, mataas na pagtingin sa kanyang sarili at hindi po dapat tayong maniwala na ang kanyang mga sinasabi o ginagawa ay para sa bayan at para sa mga Pilipino. Sabi niya, nais kong ipaabot ang aking tauspusong pasasalamat sa aking mga kababayan sa kabilang na anim na Muslim tribes mula sa Davao City. Maraming salamat sa aking mga kapatid na Inar, Iranun, Kagan, Magindanao, Maranao, Sama at Tausug para sa walang takot na pagpapahayag ng suporta at kagustuhang tumulong para sa kaligtasan ko at ng aking pamilya. Ano ba ang issue bakit po nagkakaganito? Kasi alam po niyo mga tol, tinanggala ng ng Philippine National Police ng mahigit po sa 70 katao ito pong si Inday Sara Duterte na nagbabantay sa kanya. Pero alam po niyo, kahit tanggalin pa po ang mahigit sa 200 katao diyan, napakalayo po nito kung comparison ng pag-uusapan. Sapagkat sa panahon ng panunungkulan ng dating Vice Presidente na si Lenny Rubredo, ito sa pasisimula pa lamang ng kanyang pagiging Vice Presidente ay meron lamang mahigit sa isang daang katao. At nang magtapos po ang panunungkulan nito bilang Vice Presidente noong 2022, ang natira lamang pong nagbabantay dito ay mahigit po sa pitong security personnel. Ayun po iyan sa kanyang dating spokesperson na si Barry Gutierrez. At yan naman ay makatotohanan. Kaya kung nangyari, na mapagtagumpayan ang kaligtasan at uh, seguridad sa pagkatao pamilya nitong si Lenny Robredo nang ganun lamang ang bilang ng security forces na nagbabantay sa kanya bakit pagdating dito kay Sara Duterte hindi kaya eh alam po niyo buti sana kung sila po ang nagbabayad ng mga security forces na ito na nagbabantay sa kanya ng labis-labis ang bilang hindi naman po sila ang nagbabantay dito. Ayon nga po sa revelasyon nito pong si Secretary Lari Gadon, eh gumagasta ang gobyerno simula nung binantayan ito ng ating mga uniform personnel or security forces nang hindi po bababa sa 500 milyong piso. Grabe, para lamang po yon sa kanyang safety and security. Wala namang problema para pag-ingatan ng Vice Presidente, pero yun po ay sobra at labis-labis at the expense of the Filipino people dahil tayo po yung nagbabayad ng buwis tapos doon lamang napupunta. Napakalaking halaga. Ang dami pong mga programa na pwede pong mangyari na makakatulong sa ating mga kababayang Pilipino sa ating bansa at hindi lamang po dapat pinopokus dito sa security nitong si Sara Duterte. Kaya ang ginawa po ng ating Philippine National Police which is a political in nature at hindi naman po ito ang intention ay politikahin si Sarah Duterte, E eh, sinunod lamang ng ating magaling na Chief Philippine National Police na si Police General Romel Marville kung ano po ang itinatadhana ng ating batas sa DILG Act of 1990. Partikular sa Section 27 po nito na sinasabi, the police to population ratio is ideally 1 is to 500. But unfortunately dahil nga po marami tayong mga Pilipino at hindi pa rin po ganon karami Though mahigit sa 200,000 na ang bilang ng ating mga kapulisan, wala pa rin po tayo doon sa ideal police to population ratio. Kaya ang gagawin po ng ating CPNP kung talagang sila'y nag-iisip ng tama at sa ngayon ganun ang ginagawa ng ating magaling na CPNP ay yung mga sobra-sobra ang pagbabantay na ginagawa sa isang politiko, hindi lamang si Sara Duterte, talagang dapat bawiin niya ng pulis at ilagay doon sa nararapat na kanilang mandato. Ang mandato kasi ng PNP nakatadhana rin naman sa batas. Sinasabi po sa Section 24 ng Republic Act 6975 na batas na yan ay ang tinatawag na powers and functions ng ating kapulisan. The primary mandate, ika nga, is to protect the lives to enforce the law and protect the lives and properties of the Filipino people. At para magawa yon dapat meron pong tinatawag na police presence. At paano magkakaroon ng sapat na police presence kung itong mga ilan sa mga kapulisan natin ay labis-labis na ang ginagawang pagbabantay sa mga hindi lamang si Sara Duterte kung hindi ilang pang mga politiko. Kaya nararapat lamang na i-recall sila. Pero ano ang ginawa nitong si Sara Duterte? Feeling aggrieved, feeling inapi, at feeling na talaga ng significant amount of security force, eh nag-iingay na. At ngayon ginagamit po ang pagkakataon na yon para sabihin na politika lamang po siya. Pero sa totoo lamang mga tol, wala pong halong pamumulitika ton. Ang ating Philippine National Police acting with professionalism at lahat ng ginagawa po nila ay naaayon po sa batas. impact may mga binanggit pa nga ito si Sara Duterte na parang kinakwestiyon niya ang memorandum circular ng National Police Commission which is I believe maling mali dahil unang-una sa lahat parang hindi talaga abogado. The memorandum circular of the National Police Commission ay ginagawa po siyempre ng NAPOLCOM kung saan ang NAPOLCOM ang administrative body or supervising body sa administrative operation and operation ng ating Philippine National Police at kasama po sa body na yan bilang ex-officio member ang CPNP kaya hindi niya pwedeng sabihin na walang kapangyarihan ng CPNP para sa mga ganyang decision making. O, oh, sa huli mga tol, wala pong pamumulitika rito at hindi po sinasabi nga ng ating kapulisan hindi po ganoon kaseryoso o kataas ang threat dito po sa kaligtasan at seguridad ni Sara Duterte. Kaya labis-labis po talaga ang mahigit po sa apat na raang security forces including the PNP personnel na nagbabantay po sa kanya. Ngayon, sabi niya po rito, hindi ko maintindihan sa bisaya kaya wag na po natin basahin yung Tagalog na lamang. Ngunit sa puntong ito, sadyang hindi ang aking seguridad ang mahalaga kundi ang kaligtasan ng ating bansa. Talaga. Di ba nonsense mga tol? Nagre-reklamo ka dahil tinanggalan ka ng security forces. Tapos sasabihin mo na kaligtasan ng bansa. Kung kaligtasan ng bansa ang iniisip mo, dapat huwag kang magreklamo kasi yung security forces na tinanggal sa iyo magbabantay sa kaligtasan ng bansa. Ang Pilipinas ay pinamumunuan dapat ng mga taong may malasakit at kakayanan para itaguyod ang malinis na pamahalaan at pag-unlad ng bayan. Look who's talking. Sino ba ang merong ang tainted ng ah, of corruption, uh, abuses, oppression, hindi naman si Pangulong Bongbong Marcos. Kung meron ng mga issue, binabato sa tatay ni Pangulong Bongbong Marcos pero walang issue kay Pangulong Bongbong Marcos mismo. Eh ah? e ang mga Duterte, di ba? Sinasabi nga ng testigo laban sa kanila, hindi lamang si Rodrigo Duterte, kung hindi si Sara Duterte ayon kay Arturo Las During the time na mayor itong si Sara Duterte, siya talaga ang brainchild ng Project Tokhang. Di ba? Sabi ni Arturo Las ayaw ni Sara Duterte na patay dito, patay doon. Kasi ma interview pa. Ang gusto daw ni Sara Duterte, kidnapin na lamang at saka walain, patayin at walain. Oh, hindi sa akin ang galing ngayon. Ah. Baka sabihin nyo, sinisiraan ko si Sarah Duterte. Lahat yan ay available sa public at pahayag iyan, bahagi ng testimonya ni Arturo Lascaña sa International Criminal Court. At ang kanyang ama, di ba? Alam naman natin na makaram makailang beses po itong umamin na siya po'y mamamatay tao at gumagamit po ng pera ng bayan para magpapatay ng tao. Oh, yun ba ang tunay na merong malasakit? Yun ba ang merong kakayanan? Ikaw ba, Sara Duterte, merong ka bang kakayanan? Aba, mahiya ka naman. Kung sasabihin mo na merong kang malasakit para sa bayan, bakit napakatahimik mo sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino, particular sa West Philippine sea, kung saan ang ating mga uniform personnel, ang ating mga mangingisda ay hinaharas. Ginagawa ng hindi maganda, particular ng China Coast Guard. Tahimik ka lamang sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino lately during the onslaught of Super Typhoon Karina, ano ang ginawa mo? Nandun ka sa ibang bansa, nagpapakasarap samantala ang mga Pilipino rito, hirap na hirap at hindi malaman kung ano ang susunod na bukas dahil nga po napakalakas ng bagyo at talagang nasira ang kanilang mga ari-arian. nasangka ka? Nagpapasarap kasama ng iyong pamilya. Wala namang problema na makasama mo ang iyong pamilya. Pero parang hindi naman yata maganda na sa panahon ng pangangailangan ng mga Pilipino, ikaw ang pangalawa sa pinakamataas ang panunungkulan sa bansa. Tapos, inaasahan na ikaw dapat, sabi mo nga, may malasakit, pero hindi namin naramdaman ang iyong malasakit. Kaya look kus talking dito. Ha? Tuloy natin ang binabasa ko po. Sabi mo pa, Subalit ang Pilipinas ngayon ay pinamumunuan ng mga taong walang katapatan sa trabahong sinumpaan. Anak ng teteng na yan. Yung mga taong sinasabi mo na walang katapatan sa kanyang trabahong sinumpaan sa panahon ng bagyong karina, nag-iikot, sinisigurado kung maayos ba ang kapakanan ng ating mga kababayang Pilipino samantalang ikaw nandoon ka sa Germany at nagpapakasarap, may kismis pa nga na ikaw daw ay nanood ng konsyerto ng sikat na singer. Grabe talaga, no? Kaya ang tanging nananaig sa atin ay takot para sa kinabukasan ng ating mga anak. Huh. Huh. Baka kayo natatakot. Ako di ako natatakot sa kinabukasan ng aking mga anak eh. Kasi nakakasigurado na ako na sa pamumuno ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos at sa pakikipagtulungan ng mga taong gobyerno sa kanyang pamumuno at higit sa lahat ang suporta ng majority ng mga Pilipino maganda po ang tatahaking landas ng bansa po natin. In fact, ano po ang sinasabi ng galawang pang-ekonomiya ng Pilipinas? Mahigit po sa 6% ang economic growth ng ating bansa. Pinakamataas po ito sa Asia. And perhaps, baka sa buong mundo. Nakikita nyo ba yun? Ha? Kaya bakit mo sasabihin na matatakot? Kayo, baka matatakot kasi nawawala yung mga nakasanayan na ninyo katulad yung sobrang dami ng security details or forces na nagbabantay sa inyo at the expense of the Filipino people. Ang Pilipinas bilang isang kapuloang dinadayo ng bagyo taon-taon ay komprehensibong plano. May komprehensibong plano dapat at mga matatag na infrastruktura laban sa kalamidad. Subalit ang Pilipinas ngayon ay may gobyernong umaamin na wala man lang tayong flood control master plan. Again, Lucas talking. Alam po niyo kung yung mga ganitong kataga nang galing sa isang hindi Duterte, baka maniwala pa ako eh. Eh, ang problema, Duterte ang nagsasalita. Dekada po kayong nanungkulan sa City of Davao. Why until now, pagka umuulan, grabe ang pinagdaraanan ninyo dyan sa City of Davao? Baha, kaliwat kanan. Ano ginagawa ninyo? Anim na taon na nanungkulan ang iyong ama bilang Pangulo ng Pilipinas. How come nasasabihin mo ito sa gobyarong ito ngayon na dalawang taon pa lamang ang panunungkulan? Kung sinisisi nyo si Pangulong Bongbong Marcos dahil binanggit nito sa kanyang talumpati sa SONA ang 5,500 flood control projects na parang naging walang saysay sa panahon ni Karina, eh bakit hindi nyo masisi ang mahigit sa labing isang libong flood control projects na ginawa ng iyong ama sa loob ng, ng 6 anim na taon? Di ba? Kaya ang hirap isipin na meron tayong vice-presidente na ganito ang pag-iisip. Kaya ka nababanatan ngayon ng mga politiko eh hindi lang naman kami na ordinaryong tao ang bumabanat sa iyo sa mga ganitong pahayag mo. No other than those congressmen diyan sa House of Representatives nagsalita na tungkol sa mga pahayag mo na yan. And ang ating mismong Senate President nagsalita na. Sabi niya, quote unquote he was perplexed kung bakit mo nababanggit ang mga ganyang kataga dahil una sa lahat, anim na taon na nanungkulan ang iyong ama bilang presidente ng Pilipinas. At dahil nga po, ewan ko kung anong uri merong pag-iisip itong vice presidente, eh binanatan mo rin ito pong si Senator uh, o Senate President Jesus Escudero sa naging pahayag mo kamakailan lamang diyan po sa interview ba yon o kung ano mga uh, platform ha huh? ito katulad nito sabi mo dito ano nga itong sinasabi mo rito na walang kwenta? Basahin nga natin ito mga tol. Ewan ko bakit meron tayong ganitong busy presidente. Nagkamali talaga tayo na tayo bumoto dito. Ano? Nabudol talaga tayo ni Sara Duterte. And we deserve a vice president na maayos. Hindi po ganitong uri ng vice presidente. Sabi niya, we Filipinos deserve better aba dapat kami po ang nagsasabi niyan. Tayong mga Pilipino, dapat deserve natin ang isang vice presidente na maayos. Hindi katulad ng vice presidente natin ngayon. So I am using my position, resources, and platform to be the voice for my fellow Filipinos who are left unheard. <laughs> ano ko nang teting na yan? Sa panahon nga ni Pangulong Bongbong Marcos, lahat ng sektor ng lipunan naririnig eh. Sa panahon ba ng tatay mo, nadinig ba ang kapakanan partikular ng mga magsasakang Pilipino? Ito, isipin po ninyo, kung kayo po yung mga magsasaka, sa panahon ng Duterte administration, binigyan ba kayo ng panahon ni Rodrigo Duterte? Di ba sinira ni Rodrigo Duterte ang kinabukasan ninyo, ang welfare ninyo? Partikular yung batas na nagpapahirap sa inyo? At ang naging resulta, nagpahirap sa sambayan ng Pilipino. Pero ngayon, nakikita po natin kung gaano pinapahalagahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang sektor ng agrikultura. Hindi maikakaila na lumipas po ang mga dekada, hindi man lamang tiningnan ng mga gobyerno ang nakalipas na administrasyon, ang kapakanan nila, partikular, na sana ang mga magsasaka na ito ay magkaroon po ng sarili po nilang lupang sinasaka. Tanging si Pangulong Bongbong Marcos lamang ang gumawa ng paraan para sa mga nakalipas na mga panahon, eh, itong sinasaka po nila ay finally maging pag-aari na po nila. Mahigit po sa libo-libo na, daang libo. Kung hindi ako nagkakamali, nasa isang milyon na siguro ang nabigyan. Kasi the, lay, the, the last information na nakalap ko ay nasa 600,000 plus eh. Eh ang dami pang mga pinuntahan na pangulo natin na mga lugar sa iba't ibang panig ng bansa na namahagi ng libo-libong titulo para sa ating mga kababayang magsasakang Pilipino. Ang pinakamaganda pa diyan, yung kanilang mga pagkakautang na nagpapahirap sa kanila sa napakatagal na panahon. Ano ang ginawa ng ating mahal na Pangulong Bongbong Marcos? Kinundown na po ito at hindi na po sila pinagbabayad. Ang, ang gawin lamang nila, pagyamanin ng kanilang mga sinasakang lupa at hindi lamang doon tinutulungan pa sila ng gobyernong ito sa pamamagitan ng mga makabagong kagamitan at subsidya para mas mapaunlad po nila ang pagsasaka. Bakit po ginagawa yun ni Pangulong Bongbong Marcos kasi sa huli kapag bumuti ang buhay ng ating mga kababayang magsasakang Pilipino, meron po itong magandang epekto para sa lahat ng mga Pilipino. Pagtumaas ang produksyon ng pagkain, syempre makakatulong iyan sa sambayan ng Pilipino. At naniniwala ako na kinalaunan, except syempre mga factors involved na hindi po kontrolado ng gobyernong ito, katulad po ng mga nangyayari sa ibang bansa, eh higit sa lahat, makakatulong mo yan para unti-unting bumaba ang presyo ng mga biligin. Kaya sana, nagkakaisa nga tayo rito para suportahan si Pangulong Bongbong Marcos, pero wala kayong ginawa kung hindi siraan si PBBM, katulad po ng mga sinasabi nyo rito. Sabi mo, dalawang beses akong nakaranas ng baha sa bahay mismo ng mga magbulang ko sa Taali Street, Davao City. Bakit mo sisisihin ang gobyernong ito sa nararanasan nyo dyan? E kayo ang nanunungkulan dyan sa City of Davao. Mayor kayo dyan. Kongresista nga kayo dyan. O. Nasaan yung 51 billion pesos noong 2020 hanggang 2022? Dapat nagamit yun para hindi nyo na maranasan yung mga bahang sinasabi mo dyan. Nasirang mga kagamitan namin at puro burak ang kapaligiran. Hindi siya nakakatuwa. Kaninong kasalanan yan? Ano ko ng Naranasan ko rin maglakad sa tubig baha na hanggang dibdib at tuloy yung lumangoy na lamang. Talaga? Talaga lang? sa banda? Ito kung may katotohanan ng sinasabi nitong si Sarah Duterte na naranasan niya na lumangoy sa baha hanggang dibdib. Dapat nakita natin ang photograph niyan. <laughs> Itetake nilang opportunity yan para pagandahin ang imahe nila sa harapan ng publiko. Eh, wala namang ebidensya. Gawa-gawa lamang itong mga sinasabi niya. Eh, yung para lamang gumanda sa paningin ng publiko, umuulan lamang somewhere in Cebu, di ba? Anong ginawa niya? Hindi siya nagpapayong para kunyari down to earth talaga. No? Anong teting na yan. Naranasan ko maging mayor at may namatay na 30 katao ng dahil sa isang flash flood. Hanggang ngayon masakit pa rin sa damdamin ko ito. Kasalanan nyo yan. Sino ba ang pangulo ng mayor ka? At may namatay na sinasabi mo. Di ba si Rodrigo Duterte? Anak ng teteng, nag-iisip ka ba ng tama sa mga sinasabi nyo? So I am using my position, resources, and platform to be the voice to show our government officials how to command how to command? Merong kapangganang magsalita ng ganyan. Isa e sa Department of Education nga lang, hindi mo na kayang pamunuan. Sa isang talumpati na natatandaan ko, sinabi mo na ikaw ay sinusumitahan ng mga rekomendasyon ng iyong subordinates pero hindi mo na magawang i-review kasi hindi mo ito alam. Wala kang kakayahan para i-review ang mga iyan. Tapos ngayon, magsasalita ka how to command? Anak ng teting na yan. I am using my position, resources, and platform just as yes, I did it in the past. Noong ako ay mayor pa lamang, sinabihan ko ang NEDA na kailangan ng pag-aaral para sa flood control at drainage. Ito ay para sinundan ng City Engineers Office at DPWH na plano at hindi na sila mag ng proyekto. Eh, anong nangyari? Ah, alam ninyo, kung talagang naging maayos kayo dyan sa City of Davao, dapat hindi niyo na dinadanas yung dinadanas yung ngayon dyan. Anak ng titing talaga. Alam niyo mga tol, hindi ko na kailangan tapusin ang binabasa po natin. Pero itong mga issue ni Sara Duterte ngayon, lahat po ito is self-serving. Kaya sinasabi po natin, makasarili talaga ito. O. Oh. Nanood ako ng naging live streaming ni Christian Esguera, guest itong si Barry Gutierrez. At sino man nila ng lima yung mga intention na nitong si Sara Duterte. Pero majority of them ay self-serving. Isa-isahin po natin at paalala ko sa inyo. Yung pag-alis ng security details. Para ba yan sa mga Pilipino kaya siya nagsasalita? Hindi. Para yan sa kanyang sarili. Para sa kanilang interes. Yung ICC. Kaya ba sila nagsasalita dyan para sa mga Pilipino? Hindi. Kasi sila mismo ang involved. ba? Diba? yung pagbaha. Although yan nararanasan ng mga kababayan po nating Pilipino, pero to specify yung mga circumstances at isisi mo sa gobyerno na nangyayari diyan sa Davao, abah? interest niyo na naman ang pinagsisilbihan ninyo. Pero sino ang may kasalanan? Kayo. Anim na taon na naging pangulo tatay mo eh. Dekadekadang taon uh, taon na nga kayo diyan sa Davao. Na-resolve niyo ba yung problema na yan na sinasabi mo? Sisihin yung sarili nyo, hindi gobyerno. Ikaapat, kahit paano, may valid points naman ito. Pero ganun pa man, ginagamit niya lang ang platform na ito para po magingay at siraan ang kasalukuyang gobyerno. Yung pill health issue. Kasi sa paningin ng iba, illegal ang transfer of funds. Pero sa paniniwala ng gobyerno po natin ngayon, walang illegal sa bagay na yun. Ha? At ano pa ba? Lima yon na hindi ko na maalala yung isa. Pero ang suma total lahat ng mga yan, mga tol, ay interest ng mga Duterte. Pagka pabor sa kanilang interest, okay. Pero pag hindi pabor, babanata nila ang gobyerno. Ha? Yung confidential funds, akala mo nakakalimutan namin yon. At naniniwala ako na yung paggasta ng confidential funds sa loob lamang ng labing araw, 125 million pesos, maaari ang gaming basihan para i-impeach itong si Sara Duterte. At I hope madinig po tayo ng mga nakakaalam sa batas, yung may mga talagang mandato para i-exercise ang legal profession, kasi hindi naman tayo pwedeng basta-basta lamang na magsabi, o oh, i-impeach si Sara Duterte, kailangan kasi merong pagsunod doon sa regulasyon. Sabi nga ni Atty. Rene Bueno, ang pagpapail ng impeachment complaint ay sa House of Representatives ng sino mang grupo o individual or even siyempre ng miyembro ng Kongreso. Pero dapat alam mo kung ano ang nasasaad sa mga regulasyon na tumiiral na batas dahil kinakailangan ang verified complaint ay sufficient in form and in substance. At sana, kakitaan ng mga individual na ito na ang paggasta ng 125 million pesos ay betrayal of public trust. Bakit? Pero imo ipinagkatiwala ng taong bayan ng gobyerno sa iyo ang 125 million pesos pero gagastahin mo lamang sa loob ng labing isang araw. No. Yon ay pagtataksil sa tiwala na ibinigay po ng taong bayan at isang ground for impeachment. Ayon kay Atty. Rene Bueno sa kanyang pagbibigay sa atin ng pag-aaral sa konstitusyon sa Article 11 ang basihan ng impeachment ay maaring culpable violations of the Constitution, betrayal of public trust, commission of high crimes, bribery and treason. Pero ang nakikita natin dyan ay agree sa opinion ni Attorney Rene Bueno ay yung betrayal of public trust for spending the 125 million pesos for just 11 days. With that, sana marinig tayo nila at isang pa ang impeachment complaint sa House of Representatives at magkaroon po ng formal proceeding, makakuha ng one-third votes at iakit po ito sa Senado at maging korte ang Senado para po sa paglilitis nitong si Sara Duterte at eventually mapatalsik ito bilang vice presidente. Maraming maraming salamat sa inyo mga tol. Hanggang dito na lamang. Lagi po nating tandaan kung ano ang tama at dapat doon po tayo. Keep safe. See you always. Bye for now mga tol.